Magandang araw po sa inyong mga masusugid na tagapakinig, Sir Caspar. Sumulat ako sa inyo upang ibahagi ang aking kwentong nakatatak pa rin sa isipan ko hanggang ngayon. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Theo. Kasalukuyan ay 22 anyos na ako. Nag-iisa sa buhay. Nagtratrabaho sa isa sa mga malaking palengke sa Maynila bilang kargador. At paminsanan ay natuturuan din na magkatay ng baboy. May katagalan na ako sa palengke. Ngunit hindi ko alam kung kailan ko makakagamayan ang pagkakatay ng baboy nang hindi naalala ang isang pangyayaring umuukil-kil sa isipan ko. Sa tuwing nakakakita ako ng patay na baboy, lalo iyong mga wakwak na talaga ang tiyan. Dahil akong taga Palawan, nang mawala ang mga magulang ko, naiwan sa akin ang pangangalaga ng aking kapatid na nooy 9 na taong gulang lamang. Pagsisibak ng kahoy at pamumulot ng kabebe ang hanap buhay ko sa probinsya. At dahil 2 na lamang kami ng kapatid kong si Los sa buhay, naiiwan siya sa bahay kapag ako ay umaalis upang makakuha ng aming panggasto sa pagkain. Los, narito na ako. Asan ka na? Sigaw ko sa kapatid ko isang hapon nung ako'y umuwi mula sa pamumulot ng kahoy na maaari kong ibenta sa bayan. Tuwing araw ng linggo ay bumababa ako sa bayan para maibenta ang kahoy at kabebe. Nasa tukto kasi ng bundok matatagpuan ang kubo naming magkapatid. May kalayuan din kami sa mga kapitbahay. Nalisan kasi nila ang gawin ng aming kubo gawa ng nasa dulo. At nakakatakot mahulog ang lupang kinatitirikan ng kubo sa tuwing may bagyo. Kahit ako ay natatakot din naman sa sasapitin naming magkapatid sakali mang may bagyo. Ngunit dinaraan ko na lamang sa dasal ang lahat. Sa ngayon, alam kong darating ang araw na makakaalis din kami sa nakakatakot at hindi ligtas na lugar na iyon. Kuya, dito. Nandito ako sa likod bahay. Pasigaw rin ang sagot sa akin ng kapatid kong si Los. Kumunot ang noo ko. Binaba ko sandali ang bitbit kong mga kahoy. Dati naman kasi sa tuwing tinatawag ko ang kapatid ko ay agad siyang lumalapit. Nakakapagtaka na ngayon ay ganoon ang isinagot niya sa akin. Ano ba ang pinagkakaabalahan mo at hindi mo ako malapitan? Naawat na aking litanya. Nang mapuntahan ko si Los ay nakita ko mayroon siyang kasama. Si Ray, kuya. Pakilala ni Los sa marusing na lalaki. Sa tingin niya ay hindi nalalayo ang edad sa kanya ng lalaking iyon. Pinainom ko siya ng tubig. Binigay ko rin ang nag-iisang Skyflex natin sa kanya. Ani pa ng aking kapatid. Noon lamang may naligaw ng kung sino sa kubo namin. Hindi ko tuloy maiwasan na isipin na bakit sa dinami namin sa bahay sa unahan ay ang kubo pa namin na nasa dulong bahagi na siyang pinuntahan ng lalaki. Saan ka galing? Bakit dito mo pa naisipan na magpunta sa dulo? Tanong ko sa kanya. Maagap ko rin na hinila ang braso ng kapatid ko. Los, sinabihan na kita huwag makikipag-usap sa hindi mo kakilala. Hindi ba? Naiintindihan ko po, sabat ng estrangherong lalaki. Pero hayaan mong ipaalam ko sa'yo na galing na ako sa mga naunang bahay. Lahat sila ay pinagtabuyan lamang ako kaya napadpad ako rito sa kubo niyo. Nagkataon na mabait itong kapatid mo. Hindi ko rin alam kung saan ako galing. Nagising na lamang ako na nasa gitna ng kakahuyan. Gutom at uhaw na uhaw. Kuya, mabait naman si Ray.
Nabanggit sa akin ng kapatid mo na wala siyang kasama rito sa tuwing umaalis ka upang manguha ng kahoy. Marunong ako magtanim ng gulay. Matutulungan ko kayo makabawas sa gastusin. Magkakaroon pa kayo ng tsansa na magkasama ng medyo matagal. Hindi ko alam kung ano ang aking mararamdaman noong simula. Pero dahil pinalaki kami ng mga magulang namin na tumutulong sa kapwa, kahit tatabili ako ay tinanggap ko si Ray. Sabi ko pa, hanggat hindi niya maalala kung saan siya nagmula at kung may pamilya pa ba siya ay maaari siyang dumito muna sa amin. Sa pagdaan ng araw, naging ayos naman kami nakasama si Ray. Talaga nga marunong siyang magtanim at nakatulong iyon ng lubos sa aming pamumuhay. May araw at panahon din kasi na mahirap ang kita sa kahoy at kabibe dahil marami rin kakompetensya. Maayos ang lahat hanggang sa umabot ang halos 2 buwan na pananatili ni Ray sa amin. Ay nagkaroon ng kakaibang pangyayari sa lugar namin. Ano ang nangyayari? Bakit tumahangos sa mga tao? Tanong ko sa isa sa mga kapitbahay namin. Humahangos din ako palabas ng bahay upang tignan kung ano ang nagaganap at katulad noong nakaraang linggo. Nagkakagulo ang mga tao papunta sa bungad. Mukhang may kinatay na naman. Wakwak na naman ang tiyan ng natagpuan na hayop. Kinilabutan ako nang marinig kong sa pagkakataon na iyon ay baboy naman ang kinatay ng kung sinong nilalang na pag-alagala sa aming lugar. Noong nakaraan kasi ay mga manok lamang. Iniisip ko nga na baka ahas ang nakapatay. Pero ang baboy, nang tumambad iyon sa aking paningin, nasisiguro kong hindi ahas ang may gawa niyan. Kuya, ano ang kaguluhan doon? Salubong ni Luz na makabalik ako sa kubo namin. May pinatay na naman. Kakaroon na nga ng pagtitipon para mapatay ang tinatawag nilang wakwak. Wakwak? Bakit naman wakwak? Sabat ni Ray sa usapan namin ni Luz. Binaling ko ang aking tingin sa kanya. Ang 4 na biktima niya ay panay wakwak ang dibdib. Kinukuha niya ang mga lamang loob. Nakakasuka nga na makita. At mukhang paborito niya ang baboy. Halos lahat ng baboy rito ay kinainan niya. Magmula sa baboy na kinatay ng wakwak, nasundan pa iyon ng maraming beses hanggang sa hindi na namin mabilang. Hinigpitan ang seguridad sa mga hayop. Kinatakutan ng lumabas ng gabi sa lugar namin. Salita na din sa pagroronda ang mga tao. Kailangan naming mahanap ang kung sinong pumapatay at kung hindi ay mawawala ng pagkakakitaan ng mga kapitbahay ko na nagbebenta ng baboy sa bayan. May pinapatira ka pala sa kubo mo nang hindi namin nalalaman tayo. Ani ni Kapitan Gustin sa akin. Isang hapon iyon na ako'y kanyang pinatawag para sa paglulupon tungkol sa ronda. Meron nga ho, Kap, si Ray. Pasyensya na kung hindi ko isinangguni sa inyo ang tungkol sa kanya. Wala naman ho akong nakikitang problema sa pagpapatuloy kay Ray. Mabait siya at masipag. Tugon ko kay Kap. Pero Theo, nangyari lamang ang ganito noong dumating ang estranghero sa kubo mo. At ang estranghero sa kubo ni Mang Juan. Pamangkin daw niya iyon na tubong Maynila. 2 araw ang estrangherong napadpad sa aming lugar. Sinadya raw ni Kapitan Gusting na hindi ipatawag kasabay ko si Mang Juan. Ngunit nakausap na rin daw niya ang matandang lalaki. Ang sabi ni Kap at ang pakiusap ng lahat, obserbahan namin ang 2 estranghero na aming pinatuloy. Baka daw nasa kanilang problema. Walang problema ang mga kapitbahay, Kap. Asahan niyo po ang kooperasyon ko sa paghanap sa wakwak.
Pinal kong sabi bago ako umalis sa paglulupo na iyon. Hindi ko nais mambintang Sir Casper. Sa katunayan, magmula nang kausapin ako ng mga kapitbahay ko at ni Cap Gustin ay mas naging mabuti ako kay Ray. Kasi ganoon din naman ang kanyang pinapakita sa aming magkapatid. Si Ray pa nga ang nagbubuluntaryo na maghatid sundo kay Los sa eskwela pagkatapos ng pangyaring wakwakan sa lugar namin. Kampante ako na hindi siya ang hinahunting at tinatawag ng lahat na wakwak. Hanggang sa mangyari ang isang gabing hindi ko kailanman malilimutan. Walang kuryente. Gasera lang ang tanglaw namin sa kubo. Kahit madilim ay kabisado ko na ang bahay namin. Kaya nang ako'y makaramdam ng panunubig ng 3:00 ng madaling araw, ay hindi ko na hinanap pa ang posporo para masindihan ang gasera. Dali-dali na akong nagpunta sa banyo na nasa labas pa ng kubo. Nakatingala pa ako at nakapikit habang nagbabawas ng tubig sa aking katawan. Nang walang ano-ano ay may narinig akong kakaibang huni. Habang nakatingala sa walang bubong namin na banyo ay dumilat ako. Sa aking pagdilat ay ganoon na lamang ang aking pagkasindak. Malinaw kong nakita sa tulong ng kabilugan ng buwan ang isang nilalang nasa comics ko lamang nababasa. Manananggal. Tila sambit ko sa aking binulong. Mas pinagaspas pa ng manananggal ang kanyang nakakakilabot na pakpak. Doon ako natauhan. Kahit bukas ang zipper ng suot kong short ay, mabilis akong tumakbo palabas ng banyo. Kaagad kong tinignan ng kapatid kong si Los. Pagkatapos ay sinara ko ang lahat ng maaaring mapasukan ng manananggal. Natataranta ako at nanginginig pero kalkulado ang aking kilos. Hindi ko gusto makaistorbo sa tulog ng kapatid ko. Dahil naalala kong may exam siya bukas sa eskwela. Kinabukasan, nireport ko kay Kapitan Gustin ang aking nakita. Yun nga lang, sa labis na takot at kaba para sa kaligtasan ng kapatid ko, hindi ko masagot ang tanong ng mga kapitbahay ko at ni Cap kung babae ba o lalaki ang nilalang na aking nakita. Tuloy ay may iilan na nagdududa sa akin. Iniisip ng ilan na nililigaw ko lamang ang ronda. Ganoon talaga. Hindi naman lahat ng tao ay mapapaniwala mo. Tinanggap ko iyon at sumumpa sa aking sarili na gagawin ang lahat para mapatunayan sa kanila na hindi ako nagsisinungaling. Dumaan ang mga araw. Ang mga naunang kinain ng wakwak ay nadagdagan ng ahas, buhaya, kambing at kalabaw. Kung mayroon dapat ipagpasalamat kaming lahat ay ang hindi pagkain ng tao ng wakwak. Pero iisa ang nasa utak namin. Paano kung mawala na siya ng kakainin na hayop sa paligid? Pagod na ang mga tao. Nauubusan na ng pambiling baboy para ihanap buhay. Kada lumalaki kasi ang baboy at mga inahin ay nilalamon na ng wakwak. Hindi yata babalik sa normal ang ating lugar Ani ni Mang Goryo sa akin. Nakasabay ko siya sa pag-akyat sa pataas na daan patungo sa aming mga kubo. Kaya nakapagkwentuhan kami sandali. Magdasal na lang tayo. Ang mainam naman ay hindi pa dumarating sa punto na siya'y nakawakwak na ng tao. At iyon ang hindi natin na naisin na maganap. Huminto sa paglalakad si Mang Goryo at hinarap ako. Teo, ingatan mo ang kapatid mo, lalo na kung tunay na manananggal ang iyong nakita noong isang gabi. Tipid kong initaan ang matandang lalaki. Huwag po kayong mag-alala, gumagamit na kami ng arenola para hindi na magbanyo sa labas si Los. Pinagsabihan ko na rin siya at alaga naman siya ng kasama namin sa bahay na si Ray. Si Los ay nasa kategorya ng parang irihis. Yung parang hindi normal ang pag-iisip ng aking kapatid. Kaya natural lamang na halos lahat ng aking nakakausap ay paalalahanan ako na ingatan siya. Nasanay na ako. Pero hindi naman siya matatawag na special child. Talagang kinulang lang sa kaalaman dahil
naging late kami. At dahil na rin siguro na hindi siya nakakasalamuha ng ibang bata. Hindi lamang iyon, umiling si Mang Goryo. Ayaw ko sanang sabihin sa iyo ito, pero sabi ni Manang Hulya mo, buntis daw ang kapatid mo. Nabigla ko. Paano mabubuntis ang kapatid ko? Wala naman siyang asa. Tiyo, putol ni Mang Goryo sa naglalaro sa aking isipan. Ang Manang Hulya mo ay ulyani na, ngunit alam naman natin na siya ay isang komadrona. Hanggang ngayon, kahit na siya ay ulyani na ay, may pakinabang pa rin siya rito. Tama si Mang Goryo. Ang asawa nito na si Manang Hulya ay isang komadrona. Kapag may pagkakataon na pangyayari na kailangan ng tulong nito ay, agaran nitong nagbibigay ng tulong. Huwag ka sanang magagalit. May pagkatsismosa ang Manang Hulya mo pero sabi niya, hinuha raw niya ay sadyang Kuya Teo. Ang sinasabi ni Mang Goryo ay nahinto sa pagdating ng aming pinag-uusapan. Agad yumakap sa bewang ko si Los. Kuya, naabutan pa namin kayo ni Mang Goryo rito sa daan. Mukhang malalim ang pinag-uusapan niyo sabi pa ng kapatid ko. Marahan mo na akong lumunok bago ko sinalubong ng tingin si Re. Gaya noon, nagyuko siya ng ulo kaagad. Binaling ang tingin sa iba. Napasarap nga ang usapan namin ni Mang Goryo. Sabi ko na lamang. Ay, oo nga. Paano? Mauna na ako at magdidilim na. Alam mo naman dito sa lugar natin, hindi na ligtas ang magpaabot ng gabil sa kalsada. Aning Mang Goryo. Tila pinaparinggan niya si Re. Inabutan kami ng ulan sa daan, kaya nang makauwi kami sa bahay ay nakalimutan ko ang napag-usapan namin ni Mang Goryo. Dali-dali ko kasing kinuha ang mga sampay at kahusay naman kung kailan nakula at natuyo na tsaka pa bumuhos ang ulan. Sa harap ng hapag noong hapunan na ay dalawa lang kami ni Los. Masama raw ang pakiramdam ni Re marahil dahil naulanan nga. Maraming kwento ang kapatid ko. Hindi ko naman naalala na tignan ang mga alam kong sign na buntis ang isang tao. Sa totoo lang, Sir Casper, noong kausap ko ang kapatid ko ng gabing iyon ay napakasaya niya, kaya nahawa na rin ako sa kasiyahan. Nakakatawa sadya ang mga kwento niya. Minsan ko lang makita na ganoon si Los. Sino ba naman ako para awatin pa iyon? Nang dahil lang sa tsismosa namin na kapitbahay. Pero si Ray, pwede ko siyang tanungin. Sana lang ay magsabi siya ng totoo. At kung sakalin man na tunay ang napuna ng mga kapitbahay, hindi ko pa alam kung ano ang aking magagawa sa taong pinatuloy mo na nga ay ginawan pa ng kahayupan ang inosente kong kapatid. Sa paghiga ko ay hindi ako makatulog sa kakaisip. Hindi na rin kasi lumabas ng kwarto si Ray magmula ng maghapunan kami ni Los. Pangatlong tasa ko na ng kape ang iniinom ko nang muli. Pagsapit ng 3:00 ng madaling araw, ay nangilabot ako sa tunog na pamilyar na sa akin. Dali-dali akong naghanda, humawak ako ng asin at nakiramdam sa paligid. Baka dinaraanan lang talaga niya ang kubo ko. Sabi ko pa sa aking sarili. Pagkalipas din kasi ng ilang minuto ay nawala na ang nakakatakot na pagaspas ng pakpak at huni na tila nahihirapan na ewan. Napapagod kong binitawan ang hawak kong asin. Pinapagod ako ng utak ko. Dumagdag pa ang manananggal na iyon. Buisit! Naiinis kong wika. Hindi na ako makakahintay ng bukas. Agad kong tinungo ang kwarto na tinutulugan ni Ray. Nagtataka kong wika. Bakit wala ro ng hinayupak na lalaki? Sisiguro kung mula nang kami ay umuwi ay hindi siya lumabas ng kwarto. Dali-dali akong pumasok sa loob ng kwarto na tinutulugan ng taong pinatuloy ko. Inalungkat ko ang gamit niya
sa hindi ko malaman na dahilan. Bigla na lang ang lahat sa akin hanggang sa may nakita ako sa sahig, isang maliit na botelya na may kakaibang likido. Nang iangat ko ang botelya na iyon at matamaan yun ng sinag ng buwan, ay dali-dali akong tumayo. Bumukas ang bintana ng kwartong tinutulugan ni Re. Hindi ko alam kung ano ang nagtulak o kung sino ang bumulong sa akin. Pagkakuha ko ng itak sa kusina ay agad akong nagtungo sa kwarto ni Los at doon nadatnan ko at napatunayan na tama ang aking hinala. Ang dila ng wakwak ay kasalukuyan ng sumipsip sa tiyan ng kapatid ko at si Los, tirik na ang mga mata. Animo nawala ng hangin ang katawan at sa isang iglap ay natuyot. "Hayop ka!" Inita ko ang dila ng wakwak. Umingit ito sa sakit. Nang mawala siya ay umiyak kong niyakap si Los. Ngunit gayon na lamang ang gulat ko. Hindi ko pa man nailalapit sa dibdib ko ang aking kapatid ay may mabilis na humablot na sa kanya ang wakwak. At sa mismong harapan ko ay nilamon niya ang sarili niyang anak. Ang wakwak ay walang iba kundi si Re. Binuntis niya ang kapatid ko para may kainin siya. Pero ang inakala niyang bumuhay sa kanya ay siya rin namang pumatay sa kanya. Nang gabing rin iyon, hindi ko siya tinigilan hanggat hindi ko siya napapatay. Buhay ang kinuha niya. Buhay rin ang binawi ko sa kanya. Wala akong pakialam kung ano pa ang katwiran na sinasabi niya. Walang habas ko siyang binawian ng buhay bilang ganti. Ang masaklap, heto ako. Habang buhay na dinadalaw ng bangungot. Siguro kung matutunan ko na ang pagkatay ng baboy at hudyat na iyon na ako ay nakalaya na sa masamang bangungot na iyon na nangyari sa aking buhay. Hanggang dito na lang ang aking kwento, Sir Casper. Naway may natutunan po kayo. Dahil ako, habang ako'y nabubuhay ay tumatatak sa akin ang pagkilati sa tao bago ito pagkatiwalaan. Hindi masama na maging mabuting tao, ngunit mas hindi hamak na hindi masama kung tayo ay mag-iingat dahil iisa lamang ang ating buhay. Walang kaibigan at lalong walang kalaro si Dormida sa panahon ng kanyang kabataan. Lagi siyang nilalayuan ng kanyang mga kaidarang bata. Napansin din niyang sobrang ilap ng kanyang tatay sa mga tao. Dalawa silang magkasama sa buhay. Ang kanyang nanay ay may iba na raw asawa ayon sa kanyang tatay. At sobrang bait ng tatay Homer niya. At pumayag lamang ito sa gusto ng kanyang ina na may kapaghiwalay dahil may nagustuhan na itong ibang lalaki. Ayos lang daw kasi dito. Ang mahalaga ay maiwan lang siya sa kanyang ama. Mahigit 1 taon pa lang ang edad ni Dormida ng mga panahong iyon. Ang sabi ng kanyang ama ay may malalim pa na dahilan kung bakit ito nakipaghiwalay at masyado pa siyang bata para maintindihan ang mga bagay na iyon. Kaya kung ano man iyon ay hindi na rin siya nagtanong pa. "Ang kulit mo naman, Dormida. Sundin mo na lang kaya ang utos ko na bawal kang makipagkaibigan sa kahit kanino. Darating ang araw na kamuhian ka rin ng mga iyan." Galit na singhal ng kanyang ama. Iyon ang unang pagkakataon na nagalit ang kanyang ama sa kanya. Gayong nahuli lang naman siyang may kalaro. Unang araw iyon ng klase at grade 4 na siya noon. Hindi naman niya sadyang makipagkaibigan dito dahil ito naman ang nagkusang lumapit. Bago lang din ito sa kanilang lugar at iyon ang unang beses niya itong nakita. "Hindi ako ang nakipagkaibigan, tatay. Siya ang lumapit sa akin dahil gusto niyang makipaglaro." "Tumanggi ka. Hindi naman bawal ang tumanggi." Bulyaw ng kanyang ama. Wala siyang magawa kundi ang layuan na ito. Nagtaka na lang ito kung bakit sa tuwing nag-aaya itong makipaglaro sa kanya ay lagi siyang may dahilan.
Lahat ng gusto ng kanyang tatay ay sinusunod niya. Hanggang sa umabot na sa punto na nagkaroon na siyang interes na tuklasin ang paligid. Pakiwari kasi niya ay nakakulong siya sa isang sulok. Walang pagkakataon na kahit palengke ay nalapitan niya. Kahit itsura ng palengke ay wala siyang ideya. Bahay paaralan lamang siya at kahit high school na ay hatid sundo pa rin siya ng ama. Tay, malaki na ako. Alam ko nang umuwi mag-isa. Kabisado ko na po ang ating daan. Reklamo niya nang sunduin siya ng kanyang ama. Nasa 3 taon na siya ng sekundarya na paaralan. Kailangan kitang bantayan at protektahan sa mga tao, anak. Tao rin naman ako, tay. Bakit ba ang tigas ng ulo mo, Dormida? Hindi na siya sumagot nang biglang tumaas ang boses ng tatay niya. Mahirap kasi ito kapag galit. Ito lagi ang tama. Parang babae. Naisipan niyang layasan ng tatay dahil sobrang higpit na nito sa kanya. Edad 15 pa lang siya noon at sa kabila ng takot ay nilakasan pa rin niya ang kanyang loob. Tuwing may ibibigay na salapi ang kanyang tatay para pambili ng merienda, ay hindi niya iyon ginagasta. Dahil balak niyang ipunin iyon para sa kakailanganing pamasahe patungo sa kung saan lang siya dalhin ng kapalaran. Basta't malayo lang sa kanyang ama. Sawang-sawa na siyang maging sunod-sunuran ng kanyang ama, kaya lilisanin na niya ang kanilang baryo. Nagising siya isang gabi na kabilugan ng buwan. Sobrang ingay ng mga aso. May umaalulong at meron ding tila galit na galit. At may tila din natatakot. Wala naman silang alagang aso, kaya siguradong sa kapitbahay. Ngunit may kalayuan ang kapitbahay nila. Kaya nagtaka siya kung anong ginagawa ng mga ito sa kanilang bakuran. Sinilip niya ang labas mula sa dingding na sawali. At ganoon na lang ang gulat niya nang makita ang kanyang tatay na gising pa at palakad-lakad sa bakuran. Tila ito ay balisa at nangangamoy langis ang buong paligid. Sa pagtataka niya ay nakakapagkit na lamang ang kanyang tingin sa tatay niya hanggang sa unti-unting may kung anong mga bagay ang lumabas sa likod nito. Nang kinampay ng kanyang tatay ay makumpirma na talaga niyang aswang ang kanyang ama. Sobrang nagulat siya sa kanyang nasaksihan. Kaya pala ganoon kahigpit ang kanyang tatay sa kanya. May mahiwagang lihim pala ito sa pagkatao nito. Mas lalong naging positibo siya sa kanyang kagustuhan na makatakas sa kamay ng kanyang tatay. Takot siyang maipasa ang sumpa kaya buo na ang plano niyang tatalikuran na ang kanyang ama. Nang mapagtanto niyang sapat na ang pamasahe, ay kaagad siyang lumaya sa kanilang bahay. Bahala na lang kung saang dako ng lungsod siya dadalhin ng kanyang kapalaran. Ang mahalaga ay makatakas siya sa kanyang tatay. Isang binatang nakapansin sa kanya. Nahalata nitong isa siyang probinsyana at baka sa kanyang mukha ang takot at pag-aalala. Bago ka dito ano? Tanong agad nito. Tulungan mo naman ako. Baka may pwedeng matirhan dito habang wala pa akong trabaho. Hiling niya sa lalaki. Anong pangalan mo? Tanong nito. Dormida po, kuya. Ako, bakit naman ako naging kuya na? Mukha na ba talaga akong matanda? Porque isa lang akong kargador. Baka pwedeng Larry na lang. Uwi ka nito. Pasensya na po, Larry. O sige na, sumama ka na sa akin. Dalawa lang naman kami ni Lola ang magkasama sa bahay kaya pwede kang sumama sa akin doon para may matirhan ka naman. Sobrang pasasalamat niya sa binata matapos nitong sabihin na pwede siyang tumira sa bahay ng mga ito. Hindi naman siya kinutuban ng masamang tao ito. Pagdating sa munting bahay na sinasabi ng binata ay naroon nga ang sinasabi nitong lola. Sino siya, apo? Tanong ng matanda kay Larry.
nang bumungad sila sa pintuan ng munting bahay. "Magandang gabi po, Lola. Nakita ko siyang palingalinga kanina pagkababa ng barko. Halatang walang direksyon at tama nga ako. Kaya ito, dinala ko na para may matuluyan. Siya ang makakasama natin dito sa bahay simula ngayon." Wika ni Larry sa kanyang lola. "Sige, at kawawa nga naman," sagot ng kanyang lola. "Maraming salamat, Lola. Salamat sa inyo ni Larry. Maswerte ko at si Larry ang unang lumapit sa akin." Wika ni Dormida. "Tama ka. Maswerte ka at apo ko ang lumapit sa iyo. Baka adik pa ang makapansin sa iyo. Yari ka. Kung hindi ka gahasain ay ibebenta ka naman sa mga kabarit dito." Sagot ng matanda. Nagtaka siya kaya natanong niya kung ano ang kabaret. Tsaka na daw iyon sasagutin ng mga ito at masyado pa siyang inosente sa mga ganong bagay. Tumango na lang din siya. Wala talaga siyang ideya. Noong sumakay nga siya ng barko ay inalalayan pa siya ng guard kung ano ang kanyang gagawin. Hindi siya nakadarama ng pangungulila sa kanyang tatay dahil sa sobrang kabaitan ng dalawa. Subalit nag-aalala pa siya na baka darating pa rin sa punto na maging aswang siya dahil aswang ang kanyang ama. Sana hindi na dumali pa sa akin ang sumpa, sa utak niya. Dumaan pa ang maraming araw. Mas naging malapit pa siya sa maglola. Mas lalo naman kay Larry. Napakabait nitong binata. Araw-araw tuwing uuwi ito ay may nakalaan itong bagay na binibili para sa kanya. At natutuwa naman ang lola nito sa tuwing makikita nitong masaya ang apo. Alam niyo, mukhang pinagtagbo talaga kayo ng tadhana. Ngayon ko lang nakita ang masayang mukha nitong apo ko eh. Natatawang wika ng matanda. Si Lola Marites naman napakadaldal. Reklamo ni Larry. Totoo naman eh. Ligawan mo na lang kaya si Dormida. Baka sakali namang pumayag, di ba? Nakatawang wika pa ng matanda. Hindi pa, Lola. Hindi pa hinugyang si Dormida. 15 anyos lang siya. Tsaka na siguro kapag dalaga na talaga siya. Yung alam na niya ang kahulugan ng pag-ibig. Wika ng binata. 25 na ito kaya sobrang seryoso kung magsalita. Tila nabagala naman si Dormida sa oras. Kung 18 pa ay 3 taon pa itong maghintay. At pagkaramdam niya ay ang bagal ng oras. Kahit isa siyang minor ay ramdam niyang malapit ang loob niya sa binata. At alam niyang ibang paghanga ang meron siya dito. Hindi nag-iba ang pakitungo ni Larry sa kanya. Ganoon pa rin ito kalambing. Walang pagbabago. Kaya mas lalo naman siyang nahulog dito. Kahit pa may isang babae na pilit nagpapapansin dito ay baliwala iyon kay Larry. Kaya hindi siya nakaramdam ng selos o kaya ay pagkabahala na mawala sa kanyang atensyon ni Larry. Mabilis na lumipas sa mga taon. Malapit na siyang magdibo at nasasabik na rin siya sa araw na iyon. Ang maging kasintahan ni Larry ang siyang pangunahin niyang hangad sa araw na iyon. Akala niya sa kanyang paglayo ay naging malaya na rin siya sa sumpa. Ngunit sa mismong ganap ng ika-18 niya, isang kaganapan ang nagpaiba ng kanyang katauhan. Inakala niyang nakalimutan na ni Larry ang kanyang kaarawan. Subalit may sorpresa pala ito sa kanya. Isang masayang selebrasyon at may maraming handaan. Napagod siya matapos ang kaganapan, samantalang si Larry ay naglasing. At dahil hindi ito sanay ay madali itong nalasing at nakatulog. Habang nakahiga si Dormida ay pagkaramdam niya ay may kakaiba sa kanya. Bumangon siya para uminom ng maraming tubig. Ngunit pagkatapos siyang uminom ay bigla na lamang niyang naramdaman na tila gustong bumanat ng kanyang mga buto.
hanggang sa maghuhumiyaw na siya sa sakit nang bigla na lang lumiit ang kanyang katawan. Naging anyong uwak at sobrang mabilis nag-iba ng kanyang anyo. Kakaibang uhaw ang kanyang nararamdaman. Lumabas siya upang makahanap ng mabibiktima. Isang nasagasa ang aso ang kanyang namataan. Iyon ang nagbigay ng kanyang kailangan. Tumugon sa matinding pagkauhaw na matagal na niyang iniinda. Nakita siya ng marami, kaya naging banta ang buong katauhan sa kanyang kaligtasan. May aswang sa ating lugar, kailangang mahuli yan. Wika ng isa sa mga tanod na nakakita sa kanya. Hindi kasi ordinaryo ang laki niya bilang isang uwak, kaya malalaman talagang isa siyang aswang. Ang hindi niya alam ay lahat ng iyon ay huling-huli sa akto ni Larry. Kahit lasing ay nagising pa rin iyon at saktong nasa kusina siya nang palabas sana ito ng kwarto nito para umihi. Ngunit napatayo na lang ito sa bintana nang mamataan ang pagiging biglang uwak niya at ang paglipad niya palabas na dumaan sa malaking butas ng bintana. Nawala ang kalasingan ni Larry. Idabangan nito ang kanyang pagdating. Hindi ito magiging bulag at pipi sa nasaksihan nito. Kukumprontahin siya ng binata at kahit paaswang siya ay handa siya nitong ipagtanggol at hindi mawawala ang pag-ibig nito sa kanya. Nagulat si Dormida nang pagbukas siya ng pinto malalim na ang gabi ay. Bumungad si Larry na halatang nag-aabang. "Larry," sambit niya. "Isa kang aswang, Dormida. Kitang-kita ko." Diretsong sumbat ni Larry sa kanya. "Akala ko sa pagtakas ko ay hindi na ako magiging aswang pa katulad ng tatay ko. Dahil tumakas na ako sa kanya. Hahabulin pa rin pala ako ng sumpa kahit saan ako magtago." Naiiyak niyang sagot. Sumikip ang dibdib ng binata dahil sa naging reaksyon niya. Magulo ang puso at isip ni Larry. Subalit nangingibabaw ang kakaibang pagmamalasakit nito sa kanya. Parang gusto na ring maiyak ni Larry. Pinipigil nitong wag maawa sa kanya dahil sa isa nga siyang halimaw. Ngunit sadyang nanaig ang pag-ibig sa puso nito. Niyakap siya ng binata. Ramdam niyang paggaan ng kanyang pagkaramdam dahil sa yakap nito. "Dalaga ka nga ba talaga? Amoy lumang langis ka eh. Ang baho mo." Reklamo ng binata. "Aswang nga di ba?" Reklamo niya. "Oo, aswang. Aswang na mahal ko." Napangiti siya sa sinabi ng binata. Kakaibang gaan ng loob ang hatid nito. Sobrang swerte niya at handa siya nitong damayan at tanggapin kahit isa siyang aswang. "Larry," sambit niya. "Di ba sabi mo kapag 18 na ako, pwede na ako magkaroon ng nobyo?" Tanong niya. "Nobyo? Nino?" "Kahit sino lang, basta mahal ako." Ganoon. Paano ako?" Tanong ni Larry. Kibit balikat siya rito. Nahihiya naman siya umini na mahal niya ito kung wala pa naman itong sinabi sa kanya. "Ilang taon akong naghintay tapos sa iba ka lang mapunta. Hindi ako papayag. Ako lang ang totoong nagmamahal sa iyo." Wika ng binata. "Mahal din naman kita eh. Hinihintay ko lang ang iyong pag-amin. Alangan naman na ako ang aamin ng ganyan. Kahit naman siguro aswang ako ay babae pa rin ako, no? Ayoko rin namang ganito kung bakit pa ako naging aswang." Magandang aswang din naman na hindi ko na ipagpapalit kahit kanino man. Napangiti ng sobrang tamis si Dormida. Maswerte pa rin siya kahit isa siyang aswang. May taong handa siyang tanggapin sa kabila ng lahat. Inakala nilang sila lang ang nakakaalam. Ang hindi nila alam ay nakita rin ni Lola Marites ang lahat. Marites talaga. Ngunit dahil sa nakilala nito si Dormida na isang mabuting babae,
ay wala rin itong hadlang sa dalawa. Lihim lang itong nagmamasid sa lambingan nilang dalawa. Nang hindi na ito nakatiis ay lumapit na ito sa kanila. Ganyan lang sana kayo parati ah. Kaunti na lang ang natirang buhay ko sa mundong ito. Wika ni Lola Marites. Ano ka ba Lola? Makikita mo pa ang mga apo mo kaya? Huwag kang ganyan. Ngumiti lang ito at tinignan ng makahulugan si Dormida. Hindi lingid sa akin ang katauhan mo, Dormida. Subalit sa tagal na nating pagsasama at nakilala kitang mabuting babae, alam ko naman na mamahalin mo ang mga apo ko habang buhay. Iyon lang naman ang hiling ko. Nais lang ni Lola Marites na kapag wala na siya ay nasa mabuting kamay si Larry. May mag-aalaga dito at magmamahal ng totoo. Mag-isa itong apo nito dahil ito lang ang nag-iisang pamilya na naiwan noong masunog ang buong pamilya nito sa dati nilang tirahan sa squatter. Kung hindi pa naisama ni Lola Marites sa palengke si Larry noon ay marahil kasama itong natupok ng apoy. Kaya mahal ng maglola ang isa't isa dahil sa masaklap na karanasan nila. At kaya mahal ni Lola Marites ang babaeng minahal ng apong si Larry dahil ito ang makakasama nito sakaling lilisanin niya nito ang mundo. Nagsama sila hanggang sa magbunga ito. Sobrang saya ng matanda. Dahil bago ito lilisan ay makikita at makalaro pa nito ang mga apo sa tuhod. Pinilit din ni Larry si Dormida na puntahan ang kanyang ama dahil nais nitong makilala. Nangungulila na rin siya sa ama kaya walang alinlangan siyang pumayag. At gaya ng inaasahan nila, naiyak ito sa sobrang tuwa. Kahit anumang katauhan kung tunay ang pagmamahal, siguradong magwawakas hanggang sa dulo ng walang hanggan. Uy, kinilig. Tandaan, hindi ka aswang. Wakas.